mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna natin sa buong kapuluan is already 11:49 p.m. At kasama nyo pa rin po ang 90.7 Love Radio. Kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kasama mo ang Basta Princess DJ Raquitel. Yung dila ko hindi na nagko-cooperate ngayong gabi ha. Parang papahinga na po siya. Pero hindi tayo magpapahinga ngayong gabing ito dahil meron tayong napakahalagang caller na magbabahagi ng kanyang pinakatatagong sikreto. So, ladies and gents, welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagkos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At meron na nga tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Hi, good evening. Hi po. Ano pong pwede namin itawag sa'yo? Wait lang po. Antayin natin siya, partner. Oh. Elise na lang po. Ano ulit? Elise. Feliz. No, Elise. Elise. Oh, sorry parang iba yung naririnig ko. Ikaw ba ay nakamonitor sa amin ni Titangelo ngayon? Pwede mo bang patayin muna o i-mute kung ano man yung gamit mo pang monitor sa amin? Sure po. Oo, focus muna tayo dito sa Viber call. Nang sa gayon, mas malinaw mong maibabahagi yung sitwasyon mo, yung top secret mo. Ayan. Okay po. Ayun. May nakatapat ba na electric fan sa'yo? Opo, nasa Yes, ilalim. naririnig kasi namin. Okay lang papatay? Nasa paanan po kasi namin na anak ko. So kapag pinatay mo yung electric fan, wala na ba siya magiging hangin? Wala na po. Ikaw ba ma'am, pwede ka na medyo lumayo ng onti dun sa electric fan? Sure po. Sige ma'am, kasi medyo parang pati kami dito hahanginin na rin po ng electric pan na meron kayo dyan. Okay na po ba? Sige po, subukan natin ma'am. No? Anong pwede namin ulit itawag sa'yo, Elise? Yes po. Elise po. Ilang taon ka na, Elise? 26 years old po. 26. Sang lupalop ka galing, Elise? From Batangas City po. From Batangas City. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito. Elise, 26 from Batangas City. Ano ang top secret mo? Actually, wala po akong top secret. I just wanted to share my story about cheating and having a two-child brother. Two children. Dito sa dito sa isang lalaki na naging partner mo. Yes po. And I don't know if papakasalan niya ako o wala talaga siyang balak pakasalan ako. So nasa sitwasyon ka ngayon na hindi mo alam kung pakakasalan ka ng partner mo. Tama ba? Yes po. Gano'n na kayo katagal nagsasama nitong partner mo? Ano po? 2022. Since 2022 po. 2022. So, So, bali, 4 years. Yes po. 4 years. Kahit kailan ba, never nyo na pag-usapan ng kasal? Ako po yung madalas na nag-open sa kanya about wedding, sabi yung gano'n na parang niloloko ko siya na something na sa block up na ay kailan ka magaganto, mamaya magulat na lang ako na nakaluhod ka na, gano'n. Sabi niya na lang is madaling
madaling magpakasal basta may hawak ka. Pero I don't believe on that. Kasi if you willing to propose to me and to give my dream, ibibigay mo naman po yun, di ba? Pero, in the very first place, ano yung klase ng relationship na meron kayo before na magkaroon kayo ng anak? Before po, 1 year naming relationship, we don't argue, hindi siya nag-cheat, hindi din siya, kasi ganito po yan, back 2022, nagkakilala kami sa Jollibee. Actually, 1 week lang po naging kami na, honestly. 1 week lang Yes, naging kayo na. Paano kayo nagkain laban sa loob ng isang linggo? Or ano yun? Wag na tayong magpatagal ng ligawan. Maging tayo na agad tapos saka natin alamin kung hanggang kailan tayo. Ganun ba yun? Hindi po. Ang nangyari po kasi, parang nagkaroon siya ng problem sa Messenger and then chinat ko siya if anong gagawin, kung paano aayusin. Then doon na nagsimula yung lahat. Parang, hindi naman po sa first move. Parang gusto ko lang po siyang tulungan. Kasi hindi niya po alam yung gagawin doon sa message or doon sa gagawin namin para doon sa service crew. Kasi service crew po kami dalawa. Ito bang guy na ito may kamukhang artista? Pwede mo bang i-describe sa amin yung itsura ng lalaking to? Ano po siya? Half Filipino, half Spanish po. So, wala po siya, kamukhang artista. Pero masasabi mong pogi, Opo. yummy, Yummy. Macho. Malaki katawan niya. Kasi aminin ko po, maliit po akong tao and 5 flat lang po ata ako. Or 5'3", hindi ko po alam. And sobrang thin ko po na tao. Pero yung kinakasama ko or live-in partner ko, malapad siya. Malapad yung katawan niya as in. Kung may imagine po ng mga nakikinig, malapad yung katawan niya, malapad yung likod niya, macho. And hindi naman siya 5'7" pader, diba? Kumbaga, Hindi naman po. hindi naman ganun kalapad. Pero honestly, sobrang laki niya pong tao. Malaki? Yes po. Masakit? I mean, masakit yung nangyari sa inyo na nag-cheat siya, ganun. Masakit syempre, DJ Rocky. Masakit siya. Kasi siya yung tipo ng tao na hindi nag-o-open sa akin. Hindi siya baboka tungkol sa nangyayari sa kanya, tungkol sa araw-araw na nangyayari sa kanya. Hindi siya pala kwento. Kailangan mo pa siyang tanungin, pero pag tinanong mo siya, magagalit pa siya. Ganun. So, paano mo napatunayan na nag-cheat siya sa'yo? Ano-ano tong mga naging sitwasyon para masabi mo, kumpirmado, niloko mo ako? In God's wish talaga, na-confirm ako na yung parang instinct ng babae na sinasabi nila na nararamdaman ko na nagloloko tong kinakasama ko, ay gumagawa to ng hindi maganda. And that time po kasi po ako nun is I think 8 months or 7 months pregnant nung nalaman ko lang po yun. Pero yung cheating po na yun is sobrang tagal na po nun. Like a year ago pa. So, Bago sino ko tong siya babaeng malaman. involved? At saan mo nakita? Nagkaroon po ng cheating because nag-resign po ako sa dati naming pinagtatrabahuhan, which is
fast food. With red color and white. Alam niyo na po yun. Oo, yun nabanggit mo kanina. Yes, it's a B. Yun. Nag-resign po ako, then January 2023, nagtrabaho po ako as a call center for 6 months. It was a seasonal account lang po kasi. So, yun po, hindi po ako masyado nakakauwi dahil nga po sa pamasahe, ganon, sobrang mahal. And then, ako po yung nag-provide ng kanyang pambayad sa kanyang bed spacer. Kasi, kulang po yung sinasahod niya sa service crew. Okay. So, Elise, pwede bang linawin mo lang itong mga detalye na to? So, nung 7 months pregnant ka, dun mo ba nalaman na meron siyang iba? Yes po. Nagkataon po na bumili po ako ng phone noon, and then nakipag-swap po siya sa akin na, love, palit muna tayo. Sabi ko, sige, go. Sabi ko, sige, palit tayo. Sabi ko, ganon. Tapos, ako po kasi yung tipo ng babae na makutingting talaga sa cellphone. So, nagkataon na pagkabukas ko po ng Messenger, there is something na dummy account na hindi ko po siya totally nakikita noon. Kasi that time ko lang po siya nakita, and then biglang parang may bubulong po sa akin na try mong buksan tong account na to. And then yun, doon ko po nakita na nagkaroon pala sila ng parang ano po ang tawag doon, yung Landian. Yes, landian po, harutan. Okay. Elise, eto bang kinukwento mo na account? Account nung lalaki o account ng babae? Account po talaga ng kinakasama ko. Okay. So, hindi niya man lang na factory reset yung cellphone niya bago niya ipagpalit sa cellphone mo? Hindi po. Kinumpronta mo ba siya pagkatapos nun? Actually, hindi ko po siya kinumpronta nun. Bakit? Dahil sobrang gigil ko po, and as what I said po kasi na 7 months pregnant ako, so naninigas po talaga yung tiyan ko sa sobrang stress ko sa kanya. So, And ayoko din naman po na malaglagan ako noon that time because of siya nangyari nga po. Okay. So, Elise, tama, sinarili mo yung nalaman mong yun. So, wala kang naging tsansa para kumprontahin siya. Yes po. Kaso po, ang nangyari, nung hindi ko na po kasi kinaya, talagang pumunta po ako sa store para kausapin yung babae. If may nangyari ba sa kanila. And umamin naman po siya sa akin na may nangyari nga po. Pero hindi po siya sa yung parang, hindi ko po alam, hindi ko po alam kung totoo yung sinasabi niya na wala talagang nangyari between them. Ang nangyari lang po is halikan, hawakan. Sabi joke lang daw po, ganun. Kasi parang may cubicle po kasi sa Store. sabihin natin Jollibee. Yes, a store. May cubicle po kasi doon. Yun yung mga tambayan ng mga crew. Walang CCTV doon. Yes po. Hindi po kita CCTV doon kasi cubicle. Nasa may gilid po. Then, doon daw po nangyari yung hawakan na kasi ako, aminin ko, wala talaga akong harapan. Pero, yung inaano niya, nilalandi niya, meron, malaki. Sabi ko, ganon. Sabi ko, ang hilig mo talaga dyan. Sabi ko, ganon. Okay. So, nung Tapos, time na yon sinugod mo yung babae, tapos, ang resolution nyo nung time na yon di nalaman na rin ng jowa mo nung time na yon na nalaman mo, ganon. yes po. And then, sabi niya sa akin, huminahon lang daw ako. Sabi ko, bakit ako hihinahon kung ito yung nalaman ko? Kung hindi mo naman inaamin sa akin na matagal ko na palang nararamdaman na niloloko mo ko, pero ngayon ko lang, ako pa mismo ang nakaalam. At ngayon ko lang nalaman nung nagpalit tayo ng cellphone. Sabi ko ganun. Tapos kinompron ko po yung babae. Then sabi ng babae, umamin naman siya na
na nagkaroon nga po ng, yun nga po, halikan, Mhm. hawakan sa dibdib, So then dun sa private part. kahit na meron ka ng ganung nalaman, anong ginawa mo? Gusto ko pong saktan yung babae, actually. Pero yung Pero, lalaki, yung kinakasama mo, anong nararamdaman mo yung para sa kanya? honestly, gusto ko pong, hindi ko po alam, parang gumuho yung mundo ko noon kasi nung nagkaanak kami, ang sinabi niya lang sa akin is, parang, sure ka ba na anak ko yan? Tinanong ka pa niya kung sure Yes. ka na, hindi ka ba Kasi na-offend po- nung time na yun? Hindi ka ba na-insulto? Hindi ka ba nakaramdam ng galit? O parang, ano ba tong klaseng lalaking to? Nakaramdam po ako ng galit noon, pero po kasi, syempre mahal na mahal ko po yung tao and ayoko naman po kasi na magkaroon ako ng broken family kung sakaling magkakaanak kami. Mhm. So, ang ginawa ko na lang po is, kinausap ko siya. Pero, ang nangyari po kasi nun is, nag-LQ kami. Pero magkasama kami Nag-cool-off kami, magkasama kami. Para lang sa bata. Mhm. Pero nag-uusap kami as a person, pero hindi as a live-in partner or something na Mhm. sweet, ganun po. Pero, Elise, right after that, nakabuo pa kayo ng isa. Kasi pinatawad mo siya, tama ba? Yes po. Tinanggap mo uli Kaso po, siya. yung pangalawa po kasi is aksidente. What do you mean aksidente yung pagkakabuo ng isang bata? Accident po, meaning hindi po namin alam na nakabuo kami ulit. Dahil? Hindi po namin alam. Hindi, I mean, ano yun? Dahil break kayo? Or parang kayo pa din, di nyo alam, ginagawa nyo, hindi kayo nagproteksyon, di nyo, yung ganon? Ano? Ano po, actually maayos po kami ngayon. Nito lang po, yung kinakwento ko po is last 2022 and 2023. And until nga, now naman Elise. po, yung Ang tanong lang, kung paano naging aksidente, hindi ba kayo gumamit ng Mhm. pangontra? okay. Paano ba? Actually, hindi po kami nagamit nun kasi hindi po ako marunong. Marunong saan? Marunong gumamit ng protective, yun po. Kailangan ba yung hinihipan? Tapos may palobo ka bang gagawin doon para Tubig. Oo, may session ba para alamin yun? O hindi ba nilalagay lang yun para talagang protektado kayo pagdating sa ganung bagay? Hindi po kasi masarap kapag may kondo. So aware ka na Possible, Oo, di ba? Na automatic yan kapag hindi ka gumamit ng mga pangontra. Yes Pwede- po, pwede aware kang naman ano, po ako oo. nun. Pero kasi po, Wala sa plano. Siguro Wala mas lang maganda sa lang plano, na pakinggan. breastfeeding din po kasi ako before Mm-mm. sa first child ko. So, ang alam ko po is hindi ka mape-pregnant as long as breastfeeding ka. Di totoo yun, ma'am. Yes, hindi po totoo yung ganun, no? As long as nagme-menstruation ka na, pagkatapos nyo pong manganak, yun na po ay senyales na posible na po kayong mabuntis. Hindi po ako eksperto, pero according to experience na lang yan. But anyway, Elise, medyo ano na natin to, no? Shortcut na natin tong kwento mo, no? Itong revelation mo, itong top secret mo. Nabanggit mo kanina na parang hindi ka na sigurado kung may plano ba tong lalaking to para sa'yo kasi wala man lang siyang binabanggit sa'yo na kasal-kasal. Although, may cheating issue kayo in the past. So, anong gusto mong mangyari ngayon sa inyong relationship? Gusto ko lang po is humingi na advice Mhm. para kasi hindi po ko parang iniisip ko pa rin po kasi yung mga anak ko if kung tutuloy pa ba ako kasi nagkakaroon ng walang emotional intelligence, nagkakaroon ng murahan.
Parang ganun po. What do you mean na nagkakaroon ng Nagkakaroon ng murahan? pisikalan. Between sa'yo Bet- at dun sa partner mo? Yes po. Na nakikita ng mga bata ba yan? Honestly, 1 year and 18 months pa lang po yung baby ko. Yes po, narinig po niya syempre. Mhm. And para naman po sa akin kasi natutrauma yung bata. Kaso Mhm. nga lang po, ayoko po talaga magkaroon ng broken family. Kasi broken family na nga po ako nanggaling. Mhm. Kaya nilalaban mo pa din. Yes po. Mhm. So may verbal abuse, may physical abuse, may cheating issue in the past, tapos gusto mo pa din buo kayo dahil ayaw mo magkaroon ng broken family. Tama ba? Yes po. Mhm. So gusto mo ba na magstay pa din sa ganyang klaseng relationship kahit na nararamdaman mo hindi na healthy para sa mga bata? Nararamdaman ko po na hindi ni healthy para sa mga bata dahil nga po sa pagsasama namin na nagkakaroon ng pisikalan kahit na hindi naman dapat. Nagkakaroon ng murahan kahit sobrang liit ng problema, and kapag nagbibigay siya ng sustento po sa amin, since wala nga po akong trabaho as of now, kasi pregnant ako, nagkakaroon ng sumbatan. Yun po. Mhm. So pregnant ka ulit ngayon, tama ba? Yes po. So third child nyo na to? Second child po. Second child. So meaning, kailan ka nanganak dun sa firstborn mo? Last year po. Last year. 2024 po. 2024. Tapos ngayon, ilang buwan ka na? Nasa 7 months po. Nasa 7 months ka. Okay. Gusto mo humingi ng advice? Kung pwede po. Mhm. Pero may mga nabanggit ka kanina na gusto mo din mangyari sa relasyon ninyo. Wala ka din naman natanong sa amin kung ano po bang maganda kong gawin. Kumbaga, tinatanong ka namin anong plano mo, pero parang nandun na sa utak mo kung ano yung gusto mong mangyari. Gusto mo ba talagang humingi ng advice o gusto mong humingi ng validation na tama yung ginagawa mo? Pwedeng both po. Mhm. Elise? Yes po. So, gusto mong advice ngayong gabi na to? Opo. Tatanungin na muna kita, Elise. Napatawag ka sa amin at alam namin na meron ka na rin naman desisyon bago ka tumawag dito. Pero, ayos ko munang malaman sa'yo na tingin mo, kapag sinabi ba namin na manatili ka dyan, magiging masaya ka? Siguro po, kung para sa anak ko, siguro. Okay. O iisipin ko yung anak ko. Kung iisipin mo yung anak mo. So, kung sinabi naman namin na itigil mo na, magiging masaya ka ba? Over 50 po. 50. Alam mo, Elise, ito lang yan eh. Ang ugali kasi ng Pinoy lagi, yung katulad ng paniniwala mo. Na kahit nasasaktan na, toxic na, ang laging sinasabi, para sa bata. Para buo yung pamilya. Wala namang masama dun sa paniniwala na yun. Na gusto natin makita na magkaroon ng buong pamilya ang isang bata. Pero kung yung bata na yun
yung mismong pamilya na sinasabi ninyong binubuo ninyo, palaki siya ng palaki at nakikita niya na hindi naman talaga parang pamilya ang turingan, tingin mo, makakabuti ba yung ganung bagay? Tingin mo, maaayos ba yung sinasabi mong para magkaroon siya ng maayos na pamilya? Makakatulong ba yon para sa bata na nakikita niya yung pagiging toxic ninyo nung tatay? Na nagmumurahan kayo, naggugulpihan kayo, na ayaw nyong maghiwalay sa isa't isa at naglolokohan kayo kasi nga para dun sa bata. Tingin mo may peace of mind yung ganong senaryo? Tatanungin lang kita, ma'am. Wala po. Hindi siya nagkakaroon ng peace of mind, actually. Tingin mo Parang magiging masaya ba nangyayari yung bata? Parang nasa imagination ko lang na siguro maayos pa to. Malay natin maayos pa to, ganun. Alam mo, ma'am, kung iisipin mo ngayon sa pagkakataon na to, na para sa bata, kaya mo aayusin. Isa yun sa mga desisyon mo siguro na alam mo naman na mali nang ipagpatuloy pa. Alam mo naman nang hindi na talaga rin may ayos pa yung relationship. Pero pinaglalaban mo pa. Tingin mo, magiging goods pa ang lahat. Hindi na eh. Itigil mo na. Give up mo na. Hindi para ilaban mo pa. Pero nasa sa'yo yan. At the end of the day, kahit naman magsisigaw kami dito, anong sabihin namin sa'yo dito na magagandang words? Kung paniniwala mo na dapat ipaglaban pa rin yung meron kayo, diba? Wag na. Kasi may mga, ito yung nakakaasar sa Pinoy eh. Ito yung mga nakakaasar sa magulang para lang makita ng bata na okay pa. Sama tayo. Ayusin natin. Pero di naman nila inaayos. Niloloko pa rin naman nila yung misis nila. At yung mga tao nagagalit sa ganun na ba't ka nag-advise ng hiwalayan mo? Eh tama naman, hiwalayan mo naman talaga, niloloko mo na lang yung misis mo eh. Hindi mo na naman na minamahal eh. Mag-co-parenting na lang kayo. Kesa yung pinapakita nyo dun sa bata na okay kayo kunwari pero hindi naman kayo okay. Hindi naman paurong ng edad yung bata eh. Tumatanda yung bata at nakikita niya mismo yung nangyayari sa pamilya ninyo. Tsaka ang trauma ay nagsisimula mula sa pagkabata. As early as an infant stage, pwede na pong magkaroon ng trauma ang isang bata. Nabanggit kanina ni Elise na naririnig, nakikita. Nararamdaman nung bata na sila'y nagsisigawan ng live-in partner niya. Bukod pa doon, nandun na rin yung physical abuse. So, ano pa yung pangkakapitan mo sa ganung klaseng partner? Tama. Ano pa? Nandun din siguro yung takot. Elise, takot ka ba na maging mag-isa kasama yung mga bata? Nawala si Elise. Baka nga kinain na siya nung mismong electric fan. Kasi ang lakas ng electric fan, nakatutok eh. May mga tao talagang sarado ang isipan. Well, baka nanghingi siya ng advice. Yun yung term na ginamit niya. Pero sa totoo lang, nandun siya sa punto ng buhay niya na gusto niya lang talaga ng validation tungkol sa gusto niyang gawin sa buhay niya. Totoo. And masakit din kasi talaga makarinig ng katotohanan eh, mula sa ibang tao eh. Pero ito talaga yung magpapamulat sa iyo eh. Magigising sa iyo kasi kung hindi ka sasabihan din ng tamang gawin ng isang tao, palagay mo ba mabubuhay ka ng payapa? Totoo. Panghabang buhay mong titiisin
at panghabang buhay mong wawasakin yung buhay mo at hindi lang ng buhay mo kundi ng mga anak, Anak mo. mo. Ako iniisip ko palagi pag ganyan yung mga naririnig natin na pag ang tao nagsabi na hindi ko naman sarili yung iniisip ko mga anak ko yung iniisip ko Parang pwede bang mag-reflect tayo dun sa sinabi natin yun? Kasi una sa lahat, ano bang klaseng ama yung meron sila? Oo. Ano bang klaseng partner yung nakikita ng mga bata? Tama. Kasi kung hindi naman goods tong partner na to, ano, 'di ba? Para saan ilaban? Para saan yung paglaban? Masakit yun na idinadahilan ng isang tao na para sa mga bata yung pagkapit niya dito sa mismong ama ng mga bata. Well, in fact, kung iisipin mo kung para sa mga bata, ilalayo mo sila sa isang taong hindi naman po pwedeng maging role model Tama. ng sarili niyong tahanan. Tama. Kung ikaw ay ama, haligi ka ng tahanan. Tama. You are supposed to be the role model ng mga bata. So kung hindi nila nakikitang healthy ang pag-iisip, ang gawain, ang mga salitaan ng mismong magulang, bakit mo pag-i-stay yung isang tao sa loob ng tahanan? And tatandaan po ninyo na ang discipline ay natuturo sa loob ng tahanan. Yes. And the reason why there are so many children right now na kapag nasa eskwela, iba yung pag-uugali at pag nasa tahanan, iba din yung pag-uugali, ay dahil din, hindi po ako eksperto dito pero ito po ay nakakalap din po according to research and yung mga studies, especially ngayon, Duda, ang daming studies about children pagdating sa disiplina, sa eskwelahan, tsaka sa bahay, na kaya sila nag-iiba ng ugali pagdating sa paaralan ay dahil yung home nila, hindi home para sa kanila. Tama. Parang mas nagiging malaya sila sa labas. And yung traumas nila, napoproject nila dun sa labas. So nakakatakot na lumaki sa ganung klaseng tahanan na hindi naman talaga masasabing tahanan, kundi isa lang structure para tuluyan ng dalawang taong nagkaroon ng anak at mga anak. Totoo yan. Sobrang masakit sa loob na makarinig po ng ganun. And assess yourself, para sa akin ba to o para sa mga anak ko? Baka nanggagaling tong kagustuhan ko na manatili tong taong to sa buhay ko dahil takot akong mag-isa. Dahil takot ako Ganda. sa sasabihin ng ibang tao Galing. na hiwalay ka, single mom ka. And mind you guys, kung single mom ka, kung single parent ka, and so, you must be proud kung nakaalis ka sa isang toxic relationship. Tama. Totoo You yan. must be really proud and you must be really brave to get out of that toxic relationship dahil hindi mo inintindi kung anong sasabihin ng ibang tao. You only think of your children and that is the best gift and that's the best freedom that you can ever give to your children. Tama. Pinili mo lang yung peace of mind mo. Magkaroon ka nun. Totoo yun. Ang ganda ng sinabi mo, partner. Masakit yung niya, yung sitwasyon niya. And masakit din na maisip niya na para sa mga bata na nagsistay siya doon sa ganong klaseng katoxic na partner. Maling-mali. Hindi naman masama lumaban, 'di ba? Hindi masama ipaglaban ang relasyon. Pero kung alam mo naman sa sarili mo na hindi na talagang dapat ipaglaban pa, hindi na worth it ipaglaban pa, para saan pa? Totoo. Kaya mga kabisyo, napakinggan po natin ang storya ng ating top secret caller na umibig, nagkaroon ng 2 anak at nalaman niya na nag-cheat itong tao na to hanggang sa nagkagulo-gulo na sila. Hindi na po siya tinatrato ng tama, nagkakasakitan na, nagiging toxic na, pero pilit niya pa rin pinaglalaban. Pilit niya pa rin kinakapitan itong tao na to dahil nga daw gusto niyang masabi na meron silang buong pamilya.
Pero sana makaipon siya ng lakas ng loob. Mhm. Sana by that time na umokay yung kalagayan niya dahil sa kanyang pagbubuntis, maging normal ang delivery niya and everything. Pag sa oras na naging nakaipon na siya ng katapangan niya at lakas na meron siya at makakapit sana siya sa mga tamang tao sa buhay niya, sana marating niya yung punto kung saan magdedesisyon na siya ng tama, hindi na lang para sa sarili niya, kundi para sa mga anak niya. Totoo. Kasi magkaiba talaga yung isang buong pamilya, sa masayang pamilya na kahit hindi buo ang miyembro ng pamilya, masaya, Tama. healthy. Tsaka mabuti, hindi pa nga sila kasal eh. Dahil lalong grabe yung dadanasin niya kapag kasal na sila. Mas malaking problema yun. Pero yun mo, nagpakasal ka sa isang tao na hindi naman kayang magpakatatay. O hindi kayang Maging padre, di pamilya. magpakaasawa. Kasi hindi diba? porke nagkaroon kayo ng anak, ibig sabihin hanggang sa anak lang. Tama. Hindi dapat nawawala yung responsibilidad ng isang asawa sa kanyang asawa. Tama. Hindi natatabunan yun ng pagiging ama o Tama. pagiging nanay. Hindi natatapos doon. Hindi natatapos yun doon. Dapat kung bigay na bigay ka sa mga anak mo, bigay na bigay ka pa rin sa asawa mo, gilingan mo, ganon. Tama yun. Totoo yung partner. Gilingan mo! Yan. Kaya hindi madali talaga ang pagpapakasal. Mhm. Dapat binibigay yan sa isang tamang tao. Totoo. Hay, nako partner. Kaya nga, sumapit na po yung oras para kami po yung magpaalam. At sana sa mga kabisyo natin na gustong tumawag po dyan, no, na merong sikretong gustong ibahagi, pakilinaw po sa amin, no, kung kayo po ay magbabahagi ng top secret o kung gusto nyo po ng advice. And kung gusto nyo po talaga ng advice na katotohanan, Maging handa kayo. maging handa rin po kayo, no? At kami naman po dito ay hindi po namimilit na ito po yung gawin ninyo sa buhay ninyo. Kami po dito ay handang makinig sa inyo, pero kung tatanungin nyo kami ng advice at talagang humingi talaga kayo ng advice, ibibigay naman po yun Tama. ng programang ito. Ayan. So sana maging maayos ang kalagayan ni Elise at ng mga taong katulad ni Elise na sa kasalukuyan ganun ang pinagdaraanan. Tunay. Ayan. Muli mga kabisyo, maraming salamat po sa lahat ng mga kabisyo natin na nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Sa lahat po ng bumabiyahe ngayon, pauwi sa kanilang tahanan o papasok pa lang sa kanilang mga trabaho, mag-iingat po kayo. Muli, kasama niyo po ang 90.7 Love Radio at ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kasama nyo rin po ang Basa Princess DJ Raketera. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Handog po naming awitin sa inyo, It's a Beautiful Song by Carpenters. Love Me for What I Am. Metro's #1 Love Radio. Basic!